Sabi po ng mga netizens, basta daw kasi utos na itong si Sara Duterte, si Tambalustay, kahit mali, sinusunod. Ganyan. Ganyan po ang sistema at kaisipan na mga diehard. Wala nang nakitang mali sa mga Duterte. Kahit ang totoo niyan, ang totoo, siguro ay 99% ang mga kabulastog ang ginagawa at merong natirang 1 na kahit papano ay gumagawa ng tama itong mga damuhong ito. Sinusunod daw, kahit anong sabihin, kahit mali pa yan, dahil walang prinsipyo sa buhay, itong mga to, dahil lang sa pera. Yung karamihan sa mga OVP officials na ito na nasasangkot ngayon sa mga anomalya, lahat po yan ay na, dati ng kasamahan sa Davao, o karamihan dyan, rather, ay dati ng kasamahan na si si Sara Duterte sa Davao in the same circle. Kaya nga nawala si na Mercado, tinanggal si na Mercado eh, Gloria Mercado, under Secretary Gloria Mercado. Dahil hindi kaya, hindi kayang hawakan sa liig na si Sara Duterte. Ganyan po ang sistema. O ano? Mga walang prinsipyo. Mga uh, sunod-sunuran. Mano pa kayo yung mga naging lawyer? may mga pinag-aralan, siguro naman may mga dunong, katulad po natin sa Sulayka Lopez, dating or schoolmate natin sa si Sara Duterte, dating um, uh, tauhan ni Sara Duterte sa, sa Davao nung siya ay mayor pa. O eto, <laughs> natural, alam nga namang maghanap ka pa ng iba. Maghanap ka pa ng iba na, na pwede mong maging kasabwat, inaantya na yung mga yan sa na ang nangyayari. Ulit-ulitin ko ha, ah. hindi lang po ito simpleng panluloko sa mga kababayan natin. Panggagago po ang ginagawa netong mga ito. Akala niyo talaga makakalusot. Mga lawyers pa ba o paman din itong mga ito, sabi ng isang netizen. Walang pakialam sa kaba ng bayan tulad ng amo nilang psycho at gahaman sa pera. Doon, doon yun Uh, doon pumupunto eh itong mga etong mga komento ng mga kababayan natin yung pagiging gahaman kasi sa pera hindi naman talaga trabaho ginawang sindikato or naging um, ginawang or parang sindikato etong mga ito eh in the same circles na or circle na matagal na at sigurado tayo matagal na pinagplanuhan na itong mga ito sa punto pa lang na um na ang hiniling nga ni Sara Duterte na, na ahensya, halimbawa ay DepEd. Alam nila na malaki ang pondo, malaki ang budget ng DepEd. At siguradong pag ganun ang sitwasyon, mas malaki rin ang mahukulimbat nila. So ito talaga, totoo, it all boils down sa pagiging greedy, sa pagiging gahaman sa pera. Yan, akala nyo talaga makakalusot kayo sa mga kongresista. E di hamak naman na mas magaling. Ayan, lawyer sa lawyer ah. Lawyer versus lawyer. Tiklop ngayon. Sa punto pa lang ng pananalita, baka peking lawyer din ito sa Sulayka Rivera. Ah, Sulayka, sorry, Lopez. Sa estilo pa lang ng pananalita, hindi mo akakalaing lawyer pala ito kumpara kasi sa galing ni Congressman Luis Troy. Talagang wala kang binatbat. Mas magaling pang magsalita sa iyo si, sino ba to? Si Undersecretary Gloria Mercado. Kung naalala niyo po, Okay, ayan. So napatunayan ni Congresswoman Jervil dito sa video na ito na base nga sa kanyang pagtatanong kay kay Soleika Lopez, tinanggal ni Sara Duterte Carpio sa pwesto si former DepEd Undersecretary Gloria Mercado ng walang due process. Ayon, wala kang lusot dyan. Under oath, lahat ay or huling-huli doon sa mga katanungan ni Congressman Luis Tro. Ano ho? Akala nyo talaga kaya nyo yung mga kongresista? Malala. Matindi yan. Kasi ang, ang sitwasyon, o oh, tignan nyo. Um, akala nyo hindi naghanda itong mga ito. Kay, mukhang kayo ang hindi nyo talaga napaghandaan. Siguro, siguro sinino inisip na itong mga ito na paiikuti natin ang mga kongresista. Yan kasi ang sinasabi ng mga diehard na pag uma-attend itong mga, yun nga, pag-attend ni Digong halimbawa, ay pinaikot lang daw yung mga kongresista sa, sa hearing na yon or sa investigasyon na yon. Akala nyo talaga, ganun ang mangyayari? Ang totoo niyan, marami tayong mga kababayan, lalo na yung mga nag-iisip ng tama, na ang tingin sa inyo ay mga basura na. Kayong mga nasa sa, sa UVP, yung mga UVP officials na ito, mga basura kayo at pasakit kayo ng ating bayan. Magahaman itong mga litsugas na to. Good luck!